Sa buhay tayo mga kosa. Ano yan? May 13 holiday. Naisip ko mag jogging mula sa bahay papuntang town, tapos diretso mamalengke na. After a month nag-workout ako, ngayon ako nag-jogging. Holiday kasi, naisip ko lang mag-jogging kasi nanonood ako ulit ng CrossFit Games sa YouTube, yung CrossFit Mayhem na channel. At ano ko lang na kung gusto mo na overall health, overall performance din pala dapat, hindi lang weightlifting, pati running, biking. Naisip ko hindi ko ikakat o maglalakad, pabagalan ko siguro yung pacing, pero hindi ako maglalakad. Pag uwi ko rekta bis na. Naisipan ko lang di-document kasi part ito ng papayat journey ko, road to 70 kilograms. Para sa akin kasi kung magbabike ako, madali na para sa akin yun, dahil may tumutulong sa yung tool o machine, yung bike. Kapag downhill, kahit stop ka sa pagpa-jack, pabit, at least pag ito tuloy-tuloy lang dapat. Ginusto ko to tutuloy-tuloy ko na to. Nasa kadaklan pa lang ako. Magulo yung video kasi running pero kakayanin. Hindi ko rin mataas yung kamay ko kasi pagod agad. Parang gusto ko siyang introduce sa akin every 15 days mag-jogging ilang taon, tapos parang every other week bike saka jogging pupuntang town. Mamaya na ulit makakosa yung iba nakikilala ko sa bike. Sabi jogging naman daw, nagpapalit-palit. Bali update ko lang, nasa BOA ako ngayon. Pataas yan, panipataas. Bali naninigas yung lower back ko, parang nagkakrams na siya, saka yung hita, tapos yung calves. Yung pag hindi ko na kayang tumakbo, ita-try ko mag-stretch o mag-stretch na ako ngayon. Stretch. Sakit na yun. Shit. Medyo nawala naman sa mga tropa to, yung mga nagbabike. Kasi may grupo kami ng bike, dalawang grupo yun. Saan nagsasabihan kung saan papunta, mas makikita. Yun, medyo nawala yung yung paninigas sa lower back. Pinis ko lang yung likod ko. Inisip ko baka hindi siya gano'y nagagamit sa mga routine ko, kaya siya naninigas. Yung legs ko naman masakit kasi 4 times a week ako nagle-legs.
At ginusto ko yun. Kasi total burning naman dito yung tira ko. Bali buong katawan naman. Yun, basta legs lang. Wala pa tayo sa kalahati. Magbibideo ako pag nasa kalahati. Ang ano ko lang, umupo ako saglit. Pero mukhang healthy naman yung pag-upo na yun kasi nawala yung parang paninigas ng ano ko. Yung paninigas ng upper back. Tapos nag-switch din ako ng lane kasi walang pwedeng takbuhan doon. Yan lang yung pababa, tapos pataas na naman to. Hindi ko dapat nag-speed walk ako pero mayabang eh. Holiday naman, pwede matulog ng mahaba pagkatulog yung mga bata. Kaya nag-jogging na ako. Nag-umpisa na rin ako magpawis. Alam ko magulo yung video ko ngayon, pero gusto ko i-document. So pakita kila Haseyas at Lou na nag-exercise si Daddy para umaba yung buhay. Kasi pag overweight ka, prone ka sa heart disease, di ba? Lung cancer, ganun. Kasi lung cancer ba? Basta heart disease and diabetes, di ba? Kaya yun, siguro baba ko na yung phone ulit. Bulsa, wala akong pulsa, kaya sisiksik ko lang siya sa kamay ko sa long sleeve. Pataas kasi ito puro hanggang makaahon. Tapos sabihin ko pag nakakalahati na ako. Nakita nyo yung kalsada sa kabila, pataas yan lahat. Bali, mag video lang ako, update ko lang. Sobrang naninigas ang hita ko, pero hindi ako titigil para i-conquer ko pa yung pain nararamdaman ko. Ba't ba naka-dual cam? Kasi para partially makita nyo rin kung saan ako dumadaan. Ito yung dinadaanan ko, yung ganda. Marami akong tropang dumaan na nakabike, mga kagrupo. Pwede ako sumasama sa grupo nun. Sa group chat lang ako kasali. Buti na lang yung Meryl yung suot ko, parang walking daily shoe siya eh. Nagagamit na rin siya sa gym. Inisip ko magkakrocs ako, pero buti na lang hindi. Yun, sobrang sakit na ng hita ko. Saka parang naglalak mo naman yung lower back. May pain na naman. Pero hindi ako titigil muna. Pag nakakalahati na siguro. Ayan. Doon yung dinaanan kanina. So nakaligo na ako. Halos mangangalahati na rin. Mamaya na ulit. Slow pacing ako. Dito na ako sa Cam John Hay. Loko yung motor na yun. Masabi ko na tawin ko ata. Masabi ko na nakakalahati na ako. Kahit yung takbo ko halos galakad na lang. Bilis. Bali yung legs ko halos sumuko na. Magkakamport tayo, mainit na, no? Bali yung legs ko halos sumuko na. Parang hindi ko na may galaw. Ganyan na lang yung bilis ko. Tapos yung likod ko sobrang sakit na. Naninigas na naman siya. Tapos kinikembot ko lang pa kunti-kunti. Yung legs ko habang naninigas na siya, susuntok-suntok ko na lang. Pero I feel great pa din kasi naramdaman ko yung mga gantong pain
Dahil yung ibang tao nasa deathbed na nila, gusto maranasan yung gantong pain, gusto mag-jogging, mapagod, pero wala na silang magawa dahil nasa deathbed na sila, diba? Nag-aantay na lang ng oras habang tayo malakas pa, nagagawa pa natin to. Kaya kasi magti-30 na ako ngayong taon, kaya kailangan ako bawas ng timbang. Ramdam na ramdam ng tuhod ko at hita ako yung bigat ng upper body ko saka ng ankle. Pero sa susunod tingin ko hindi na ganito kasakit. Namamanhid na din yung mga braso ko. Alam niyo, pakiramdam ng kulang sa oxygen. Ganun na siya, ganun na. Nalakihan ko yung akbang ko. Mas para ako matutumba. Kaya itis ko itong mabagal na pacing. Pag pababa ng konti, nalakihan ko yung akbang ko. Mamaya na ulit. Bali, 2 beses naghinto mag-record yung camera. Hindi ko alam kung bakit, pero yun, tuloy-tuloy pa rin. Hindi pa rin ako nag-stop. Sa palengke na ako mag-stop para umihi. At doon naman yung endpoint ko, yung finish line ko. Kahit slow pace, takbo pa rin. Kahit masakit na yung hita ako, yung balakang, yung lower back, tapos yung mga kamay ko, yun ay bago. Hindi na kasi ako tumatakbo, matagal na. So sige, sana mag-record to at hindi mawala. Sa PNR na ako, nawala yung record ko dun sa Rotonda. Kaya mag-record ako pag babaan ako ng SM. Nagre-route ako. Ito ako duman sa kaliwa kasi pupunta nga pala akong palengke, hindi pala ako magpapa-SM. So nung mag-withdraw pa ako ng pera pamalengke, alam ko meron pa akong konti hanggang aking sikasa pa. Ngayon ito ako sa kaliwa, yung SM dyan sa diretso na yan. Ayun na, tawid tayo. Yun, doon ko tinitipid yung lakas ko sa mga sprint na kailangan ko. Ayun yung SM, yan dyan yung SM dyan. Nakakaliwa ako, hindi ako dumating sa diretso dyan. Dito ako dadaan. Kailangan oops. Kailangan hanap ako ng iihian. Ang dating na palengke. Bagay, konti na lang, halos pababa na lang din sa ka-straight. Bale, SM yan, SM. Yan, pababa na lahat. Ayan na ulit. At nasa town na ako ngayon. Dadiretsuhin ko to bago dumating din sa overpass. May pakaliwa doon, may maiihian ako doon at doon na ako matatapos. Bali yung mga natitira kong lakas for sprint ginagamit ko na ngayon. Mas mabilis na pacing.
May ulit konti. Bali doon yung palengke, tatawid sa kabila. Tumuna ako sa kabila kasi kailangan ko umihi. Angat. Bibilisan ko na. Sabi, ang galing. Successful yung jogging ko. Kasi hindi ako nakahamak. Dyan. Iiya ako dyan. Ito na yung finish line ko. May bayad. Hindi ako stop. Dito lang. Yun. Ba't baliktad to? Galing ah. Ayan. Binalagad ko ulit. Nasa ano na ako? Town. Ano lang, nagbayad ako ng 5. Ngayon, ang kailangan ko gawin, mag-withdraw sa bangko ng pamalengke. So doon pa sa kabilang overpass yun. Tapos ano pa ba, mamalengke ng celery. May mga gulay prutas dito sa kabila. Kung mura ang spinach dito, baka bumili na rin ng spinach. Kasi sa amin 70 yung kalahati. Baka mas mura dito dun sa palengke. Pa 5 halaman pala to. Magsunta kang tatanim na ka celery. Tatawid pa ako dun. Yun lang naman. Bali, magagilat muna ako ng salapi. Ay, ano, may video pala dito. Nag-withdraw muna ako sa video. Yun o, video. Tapos BPI naman. Madaling route. Kasang iikot lang ako. Walang papunta ako dun. Overpass. Pakita ko kasi yung ano, yung overpass dito sa town. Bali yung overpass dito paikot. Yan. Para yung mga tao hindi tatawid sa baba. Mamaya na lang ulit. Medyo mahaba yung pila. Doon pa. Waiting. Yun, tapos na ako mamalengke. Ito. Bali bumili ako ng celery. 80 per kilo. Kamatis. Yun, 10 per kilo. Spinach. 100 per kilo ata. Oh. Tapos yung basil, may basil pa dyan. Dito ako nakatambay ngayon eh. May basil dyan. 120 per kilo. Kalahati lang binili ko. Carrots 25 per kilo. Yung sa kamatis, isa't kalahati bili ko. 10 lang naman eh. Kaya 15 pesos. Tapos binila ko na si Ice ng ano, regalo ko sa kanya. Chinelas. Kasi laki na ng paa niya. Sikip na sa kanya yung size 22. Sabi dun pang 3 years old to. 2 years old daw, 22. Hindi nga kasi. Kaya pauwi na ako. Ayan, tambay lang mga kosa para mag video. Ngayon, holiday kasi, kaya siguro maraming papahinga, maraming nakatambay. At minsan napagod ako. Isang oras ako nag-jogging. 1 hour 10 minutes mula bahay hanggang dito. Kaya mabagal, alam ko mabagal yung pacing ko kasi dati parang mas mabilis pa doon yung nakakaya ko eh. Parang 35 minutes ata balikan na. Pero hindi ganito kalayo, hanggang doon lang sa Shell
Shell ba yun? Petron. Tapos ano pa ba? Pauwi na ako, napagastos na ng mga gulay kasi birthday na isa sa next Saturday. Kaya panibagong vlog na naman yon. Masabi ko lang ayos naman. Ganda ng puno na to lang. Pag-upo ko kanina habang nag-aantay sa withdrawal sa video, nag-stretch ako, tumunog yung lower back, mukhang naninigas nga siya sa pagtakbo, kaya mukhang dapat panay-panayin ko at masakit na naman. Art sa gitna, pwede yung picture dyan pag nandito kayo sa Baguio ngayon lang, siguro gawa lang ng gawa para may mababalikan, diba? At dito na lang, uwi na ako. Dito na ako mag outro. Live, love life, and pure happiness. Sige mga kosa.